Kailan ka ba dapat maging aggressive? Sa Mobile Legends guide na ito, titingnan natin ang laro ni Jerby James. Isa siya sa mga subscriber na nag-send ng laro niya. Aalamin natin ano nga ba yung mga tama at maling ginawa niya sa laro na to. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna i-congratulate si Eric J. Casibo. Siya ang ating winner ng weekly giveaway. Kung gusto mo ring sumali, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Okay, let's go! Tignan muna natin yung lineup nila. Dalawa silang fighter sa team nila, ang kalaban naman nila dalawang mage. Mamaya malalaman nyo kung ano yung epekto niyan sa laro. Dito, mapapansin nyo, bumili agad siya ng roaming item. Maganda yun kasi solo naman siya. Sprint yung kinuha niyang spell, pero mas prepare ko pa rin yung arrival lalo na kung solo lane ka. I-fast forward natin sa mga boring na parts. Ipopost ko muna sa clip na to. Kung papansinin niyo yung positioning niya, nasa gitna siya ng lane. Ibig sabihin, paglapit ng kalaban, mas madali siyang maharas. Mas maganda kung nasa bandang bush siya para hindi siya madaling maharas ng kalaban. Halos 1/3 yung nabawas sa buhay niya, pero dahil hindi aggressive yung Lunok tsaka yung Rafaela, kaya hindi siya naharas masyado. Tandaan nyo guys, mahirap lumabas ng mapa kung wala kang buhay. Mas mahirapan ka rin makapag-farm kapag naharas ka ng kalaban. Sa clip naman na to, makikita nyo nag-invade yung kalaban sa buff nila. Bilang top lane, kailangan mo mag-decide kung baback up ka o mag-i-stay sa lane. Dito, hindi dapat nagstay yung Leomord sa lane kasi wala pa naman yung minions doon. Mas maganda kung tinulungan niya muna yung kakampi niya bago siya nag-clear wave sa top kasi nag-overcommit yung kalaban. Pero kung sumilip lang yung kalaban doon, sinubukan lang nilang agawin, pwede kang magstay na lang sa lane. Mapapansin nyo rin yung Tams na galing pa sa bot lane, bumack up papunta sa mid lane. Ang mali nga lang niya, sa harap siya dumaan hindi sa likod. Dito, nakuha na ng Irritel yung buff, so dapat hindi na kayo lumaban. Pwede na kayo mag-back. Pero dahil nagstay pa rin sila sa mid lane, napatay pa yung Franco tsaka yung Tams. Kung gusto mo naman matuto kung paano ang tamang pag-rotate, meron akong ginawang rotation guide na pwede mong panoorin. Dito, kung papansinin nyo, walang kalaban sa mapa. Maliban doon, yung Lancelot na naka-retribution nasa bot lane. Ibig sabihin, hindi nyo pa dapat kunin tong turtle kasi hindi nyo kakayanin kung darating yung kalaban. Isa pang dahilan kaya siguro wala sila sa mapa ay plano rin nilang kunin yung turtle. Dito, nung dumating yung kalaban, basta mo nalang iniwan yung turtle. Parang tinulungan mo lang silang kunin yun. Kung iiwan nyo yung turtle, siguraduhin nyo munang nag-reset yun para hindi mapatay agad ng kalaban. Free turtle na sana sa kalaban yun. Buti na lang meron kayong Lancelot na magaling mag-steal ng turtle kaya napunta pa sa inyo. Maganda naman yung ginawa mo dito, pinatay mo muna yung support, tapos sinunod mo yung marksman. Nung alam mong mapapatay na ng kakampi mo yung marksman, dumiretso ka na agad sa Lunox. Hindi mo nga lang in-expect dito yung pagdating ng Valier. Dito, pag respawn mo, dahil nga wala kayong mage, nagagawang kayo lahat sa farm. Mas maganda sana kung nasa bot lane yung carry kasama niya yung assassin doon, tapos yung mage tsaka yung Franco yung magkasama, ikaw sana yung solo lane sa top. Pero dahil nga pareho kayo ng role ng Tams, kaya nag-agawang kayo sa lane. Maliban doon, dahil nga may kasama ka na sa lane, ibig sabihin kailangan mo nang ibenta yung wooden mask mo.
Kung gusto mo pang maintindihan kung ano ang ginagawa ng isang fighter, meron akong ginawang fighter guide na pwede mong panoorin. Dito, kung papansinin nyo, pagtapos niyang patayin yung Lunox, pupunta na agad siya sa marksman. Tama yung desisyon niya dito kasi yun yung dapat ginagawa ng isang fighter. Patayin yung backline ng kalaban. Nung napatay nila yung kalaban, pwede na silang mag-push sa top, pwede na rin nilang kunin yung turtle. Isa pang magandang ginawa ng Leomord dito is kinuha niya yung jungle creeps ng kalaban. Maganda yun para lalong mabawasan yung farm ng kalaban. Dito, mapapansin nyo, yung Franco yung nagki-clear wave sa mid. Mas maganda sana kaysa hinintay mo yung kalaban sa bush, pinuntahan mo na lang yung mid para mag-clear wave bago ka pumunta ng top. Dito, hindi dapat yung nasa harap na kalaban yung tinarget mo. Mas maganda kung tinarget mo yung mga nasa likod. Maliban doon, nung wala kayong nahuli, pinasok mo pa rin hanggang tower yung kalaban. Nabuhay ka dahil sa sprint, pero yun din yung dahilan kung ba't namatay yung mga kakampi mo dahil naging sobrang aggressive ka. Dito, tandaan nyo, before 7-minute mark, kinuha ng Leo yung buff sa top. Dito, maganda yung ginawang hook ng Franco, kaya lamang agad kayo sa teamfight na to. Okay sana yung teamfight na to ng simula, pero dahil nga sobrang aggressive nyo, kaya napatay pa kayo. Dito, kung papansinin mo, cooldown yung hook ng Franco, cooldown na rin yung skill mo, so dapat mag-back na kayo. Pero dahil nga sobrang aggressive mo, pumasok ka pa malapit sa tower, kaya napatay pa kayo. At dahil nga patay kayo, open yung turtle, kukunin ng kalaban yung turtle. Pero dahil magaling mang-agaw ng turtle yung Lancelot, maagaw niya ulit yung turtle. Yun yung dahilan kung bakit hindi makabawi yung kalaban kasi naagawan sila ng objective. Dito, kung papansinin mo, lahat ng kakampi mo nasa bot lane. Pero kahit na ganun, hindi ka dapat sa bot lane pumunta kasi mag-aagawan lang kayo sa farm tapos wala na kayong objective na dapat kunin sa bot. Bilang fighter, ikaw dapat yung nagpe-pressure sa top lane. Pero dahil possible na magkaroon ng team fight sa bot lane tapos wala kang arrival, hindi mo sila matutulungan. Maliban doon, nakaabante rin yung top lane. Ang best decision dapat dito is pumunta ka sa mid lane. Kung papansinin mo yung minions, papunta pa lang sa mid lane. So ibig sabihin magkakaroon ng farm doon. Maliban doon, kung sakali magkaroon ng team fight, makaka-backup ka agad. Isa pang maling ginawa mo dito, natatandaan nyo ba yung blue buff kung kailan niya kinuha? Before 7-minute mark, kinuha niya yung buff sa top. Ibig sabihin, 2 minutes yun bago mag-respawn, before 9 minutes magkakaroon na ng buff sa top. Pero instead na maghintay ng buff sa top, inagawan niya na lang yung Lancelot. Tandaan nyo guys, priority ang assassin at mage sa pagkuha ng buff. Importante sa kanila yon. Kung hindi ka sana namatay sa mid lane, meron ka pa sanang buff, hindi mo sana kailangan agawin yung buff ng Lance. Isa to sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng away sa team, kasi ayaw magbigayan ng buff. Tandaan nyo guys, 5-man pa rin yung laro na to. Importante na lahat kayo lumakas para manalo. Hindi mo kayang manalo mag-isa.
Dito maganda yung ginawa ng Leomord na haras na yung Lunox. Ang problema nga lang, nung pumasok na sa tower yung Lunox, pinilit niya pa ring habulin. Ito yung tingin kong dapat baguhin ng Leomord. Dapat pigilan niya yung sarili niya na pumasok lalo na sa tower. Maraming mga player na kapag nakakita ng puladong hero, pinapasok na nila, wala na silang pakialam kahit mamatay sila. Tandaan nyo guys, okay lang na hindi nyo mapatay yung hero. Ibig sabihin madedelay sila sa farm tapos makapag-farm kayo. Ibig sabihin parang lumalakas din kayo tapos hindi sila lumalakas. Dito masyado naging aggressive yung Iritel ng kalaban. At mahirap doon dahil siya lang yung malakas sa kalaban, pag namatay siya di na nila kaya. Pagtapos ng teamfight na yon, pwede nilang kunin yung mid lane tsaka yung lord. Okay yung gagawin ng Leomord dito na bago mag lord, kunin muna yung top lane. Ang problema nga lang, mas inuna niya yung crab kesa sa lord. Tandaan nyo guys, kailangan alam nyo kung ano yung unang objective na dapat kunin. Mas importante yung lord kaya dapat lord yung inuna. Yun yung dahilan kung ba't namatay yung Lance sa lord. Yun lang din yung isang death ng Lancelot. Dito, maganda yung gagawin ng Leomord. Nakuha niya yung buff ng kalaban. Ang problema nga lang, nung nakuha niya na yung buff, bumalik pa siya. Patay na dapat siya dito. Pero dahil nag second skill palayo yung Valier, kaya nabuhay pa siya. Tama sana yung ginagawa ng Leomord na maging aggressive sa laro. Mas okay yun kaysa maging passive. Kasi kapag passive ka, hinihintay mo lang na magkamali yung kalaban bago ka umatake. Kapag aggressive ang playstyle mo, ikaw mismo yung gumagawa ng paraan para magkamali yung kalaban. Ang problema lang kay Derby James, nasosobrahan siya sa pagiging aggressive. Kailangan niya lang matuto kung kailan dapat mag-back. Pero dahil mythic siya, overall okay naman yung laro niya. At dahil na-hook ng Franco yung Valier sa mid, tapos mapapatay pa nila yung Lunox, ibig sabihin kaya na nila tapusin yung laro. Kung gusto mo namang i-analyze ko rin yung laro mo, simulan mo nang mag-record. Kung tingin ko maayos yung laro mo at marami tayong matututunan, ipopost ko dito sa YouTube. Pumili ka lang ng best game mo, save mo sa Google Drive, tapos i-email mo sa masterthebasicsyt@gmail.com. Hindi importante kung anong rank ka, basta piliin mo lang yung best game mo. Okay lang kahit talo or panalo. Basta tingin mo ginawa mo yung best mo, titingnan natin kung ano yung mga tama at saka maling ginawa mo. At dahil umabot ka sa dulo ng video, gusto ko yung mga nananalo sa giveaway, sila yung maabot sa dulo. Para malaman ko kung tinapos mo yung video, kailangan mo lang sagutin yung tanong ko. I-message mo sa Master the Basic Facebook page yung magiging sagot mo, kasama na ng screenshot kung saan mo na-share tong video. Ang tanong ko, kung papanoorin mo yung fighter guide na ginawa ko, ano yung mga dapat ginagawa ng isang fighter? Kung sino ang may pinakamagandang sagot, siya yung mananalo sa ating giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.